start. Yan. Yan siya. I-cover lang natin yan ng henna. Ink yan siya. Let's do this. And welcome to my channel, Bangrang Mananabang Tabang Mga Langit! What's up, Coconut? Madam Barang is here! Welcome to my channel, Barang Tabang Mga Langit! Hi guys! Sorry guys that I have not uploaded videos for the past week kasi nag-rest ako. Tapos, I'm back! And I'm back! So guys, kumusta kayong lahat? Kumusta ang ating mga buhay dyan? Happy New Year! Happy New Year sa lahat! Sa aking mga subscribers, thank you for being patient with me. Salamat talaga sa inyong lahat na kahit hindi ako nag-a-upload, you're still helping me out with my channel. So thank you so much sa inyong lahat. And today we are going to unbox a package. A package, lagi no? I don't know, we'll see. I think I have an idea for this one. I think we ordered a real tattoo, yung pang tattoo sa skin mo, yung for real human tattoo, permanent. Tapos we ordered also a temporary tattoo, like the henna tattoo. Siguro I think they are both in this box. So let's see, kasi I thought I was gonna get two separate boxes, but I think Amazon put them together in one package. The first one that I'm gonna unbox is this one. Is the henna tattoo, the non-permanent tattoo. Right here. So, kasi kung ayaw nyo ng totoong tattoo, yung di nabubura, then you can try henna. And if you like it, pwede kayo magpatato ng tunay. Pero if you like henna, yung pang trendy lang na henna, this is what you will. Okay, ito siya yung package, guys. Ito yung ink. Ito yung mga ink. May ibang kulay. I don't know how to read it, but this is made in India. Golecha. It's a Golecha products. Golecha brand. There's brown. Ito siya. Nandito yung mga ink niya. So I have, in the packet is, I have 2, 4, 6. Meron siyang 6 packet, guys. 6. Tapos next is yung little, yung tiny bottle niya. Siya. Tapos nandito yung pag-applicator, yan dito. Yan siya. Ito. Gamitin mo siyang panglagay dyan. Pang-applicator. Pasok niya. Para yan. Ganun. Tapos yun ang gamitin mo pag mag-tattoo. Ito yung mga stencils niya. Yan. Yung mga guide ba? I only like got the simple ones. This one right here. So, yung stencils, i-remove mo lang yan. Tapos, lagay mo yan sa skin. Ganon. Tapos, sundan mo lang yung mga linya dyan. Yung puti, sundan mo lang. Tapos, ganyan. Marami siyang design. May moon. Gusto ko yung moon. Stars. There's a lips. Ganon. Dyan, maganda. Gusto ko to. Yan. Gusto ko. This one. Gusto ko. That one. This one. What else? I like it. Got this extra stencils. Siya. So, mas marami pa siyang stencils. Para may mga guide ako. It will be easier for me to magtato. Yan. Payasan sa kamay. Yung mga malaki sa kamay. Ganyan dito. Lalagay dyan ganun. Sa henna. Yan. Ganda, diba? Dito, sa mga pwede din bracelet. Ganun. Tapos pwede din pang sa likod. Heart. Ganun. Yan. Pero gusto ko siya sa kamay. This is for the kamay. Kung gusto nyo yan. Kamay. Maganda siya, no? Mga flowers.
Ito yung mga extra stencils. I think they were $12 for the separate order of stencils. Kani siya. I don't know if they're reusable. Kani siya. Gaganda. Daming stencils. So, ganito siya, guys. Oh. Ganyan siya. Mag-try ako nito. This one. Diba? Super ganda. Yes. Yan siya. Dami palang stencils. Super dami pala siya. Diba? Ang ganda. Gusto ko to. This is really nice. I think I'm gonna try this one. Gusto ko yan. Gusto yan siya. Super dami. Yan ang gagawin ko sa kamay para super pretty. Itong din pwede din sa mga other body parts ninyo. Yan, ganyan. Sa likod, sa kamay, sa wrist, ganun. At ito din yung mga konti-konti. Eh, diba? Ang daming mga maliit. Pwede din yung sa lieg. Ganyan. Diba? Super ganda. Ganyan siya. Yan yung mga stencils, guys. Yun ang para sa aking henna tattoo. We are going to apply henna, you guys, to try it on just a small piece lang kasi to try on lang. Tapos, I will show you how. This is my first time doing it on myself. Kaya, tingnan natin and let's do it. But first, we have to clean yung skin nyo. I-clean mo ng daw. Pwede siya lemon. Sabi kasi dito, you can clean your skin with white vinegar or lemon. So, meron akong lemon. So, lemon ang gagamitin ko. So, make sure you dry it. Clean, then dry it. Tapos, ilagay yung stencil. Tapos, mag-start ka. And make sure daw na do not remove the stencil until the henna is dried out. But first, I'm going to clean yung dito ko. Dito ko siya ilagay. Lagay kayo ng lemon kasi lemon daw talaga i-clean. Clean dyan. Para talaga walang oil. Tapos didikit ang henna. Nakatulog ako kaaantay. So, I fell asleep. Yan, dry na siya. Kaya, kunin na natin ang skip. Ano kung okay na okay ba siya? Hindi ko alam. Try lang natin. Ito dry na siya. Pero, yung henna, ewan ko kung tumakip pa. Ano ba yung tumakip? Sink ba? Parang wala. Okay. Parang hindi siya. Parang kulang.
masyadong ano. Ayan siya. Baka ano siya, baka ano pa siya, baka mag-darken pa siya mamaya. At yan po nagtatapos ang ating temporary tattoo, yung henna natin, guys. So, thank you so much for watching, guys. I will do another video, yung maganda talaga yung sa kamay, whole hand. And I hope I can find like the darker shade, yung darker talaga siya, para magandang tingnan. So, thank you so much for watching. Madam Barang is here. Tamang Barang mga langit!